Hi guys! For today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano kayo makakuha ng inyong police clearance through online. Ngayon, open nyo lang yung Google search ng cellphone ninyo. Dito sa my search, i-click nyo lang yan. Dito, i-search nyo lang yung police clearance online. Then, lalabas na agad yung website ni Police Clearance. Click nyo lang yan. Then, dito, scroll nyo lang pababa. Makikita nyo na agad yung register or login. So, dito, dati, kung kayo ay nakakuha na ng Police Clearance Online, so, ibig sabihin, may account na kayo dito. So, mag-login lamang kayo. Pero, kung wala pa kayong account dito, click nyo lang itong register. Then, dito sa Terms and Conditions, dito sa My Agreement, click nyo lang yung My Box. Dito sa Privacy Policy, click nyo lang itong box. Scroll nyo pa. Then, makikita nyo dito sa pinakababa yung Next. Click nyo lang yan. Then, dito sa taas, dito sa My Your PCS Account or Profile, click nyo lang itong My Box. Pag may check na, scroll nyo pababa, click nyo tong next. Then, dito sa may clearance printout, click nyo tong my box. Then, scroll nyo pataas. Dito naman, click nyo tong my box. Then, ayan, may mga check na lahat. Click nyo tong next sa pinakababa. Then, dito guys, makikita nyo na agad yung mga applicable na ID na tinatanggap nila. Then dito sa validity of clearance at saka renewal, click nyo yung my box. So dito pala guys sa uh, uh, validity of clearance, so ito lamang is valid for 6 months lamang. Pag renewal naman kayo, so ito naman yung requirements. Then dito sa valid IDs in applying national police clearance, click nyo din yung may box. So, ito lang guys ang complete list of valid ID na tinatanggap sa pagkuhan nyo ng police clearance. Ngayon, click nyo na itong I agree. Then, dito sa new applicant registration, lagay nyo lang yung email address niyo at saka yung password at confirm password. So, kung ano yung nilagay yung password dito, dapat match dito. So, dito naman sa email address. So, dapat updated na email address niyo yung ilalagay nyo dyan. Lagay dito email address should be valid and active. Lagay na natin yung email address natin at saka yung password. Ayan, nalagay ko na yung email ko at saka yung password ko. So, tandaan nyo yung password dahil yan yung uh, ipang lalagin natin mamaya after natin makapag-create ng account dito. Next is your first name. Anong pangalan niyo Yung middle name niyo sure name ninyo, apelyedo, qualifier. Dito sa qualifier, kung kayo ba ay may mga suffix tulad ng tulad ng senior, the third, the second, so yun yung qualifier. Click nyo lang ito. Pag clinic nyo yan, so lalabas na agad yung ganito. So kung kayo ay junior, click nyo lang yung junior. The next is the gender. Click nyo lang yan. Halimbawa kayo ay lalaki, so click nyo yung male. Next is the select birth date. Click nyo lang yan. Then dito, halimbawa, kayo ay 1997. So, click nyo yung 2024. Then, hanapin nyo yung year ninyo. Ito, 1997. Click natin yan. Next is the month. Click natin itong Feb. Halimbawa, kayo ay July. Click nyo yung July. Next is kung anong birth date ninyo is 7. Click nyo yung 7. Ayan, so nalagay na natin yung uh, mga kailangan lagyan. So dito, after nyo ma-fill out ito lahat, double check nyo lahat ng mga information kung tama ba. Ngayon, pag tama na lahat ng information na nalagay ninyo, click nyo lang itong register. So nakalagay, please check all the information bago kayo mag-proceed. So click nyo na itong save. Then, ayan transaction completed, please log in na tayo. So kung ano yung email address na nilagay natin kanina, yun yung ipang log in natin dito pati yung password. So lagay na natin. Ayan, nakapag-sign in na tayo dito. So, kailangan lang natin mag-fill out pa dito. So, dito, makikita nyo na agad yung civil status. Click natin yung choose civil status. Then, mamimili kayo dito kung ano nga ba yung status ninyo. Halimbawa, single, click nyo lang yung single. Next is the birth cert registration number. So, ayan, wala namang nakalagay yan na uh, asterisk. So, pwedeng hindi natin lagyan yan. Dahil, kadalasan, hindi na natin din alam yung birth cert registration number natin. So, pwedeng hindi natin lagyan ng birth cert registration number. ito please check if you are PWD. Para sa mga PWD, Persons with Disability, click nyo yung My Box. Then, ayan, pag once na na-check nyo yung My Box ng PWD, hanapan kayo ng PWD ID number. Dahil, guys, pag once kayo ay PWD, so kayo ay free lamang. Free lamang yung pagkuha nyo ng police clearance. Ilagay nyo lang dito yung PWD ID number ninyo. Uncheck na natin dahil hindi tayo PWD. Ayan. Next is the nationality. Okay, click natin tong choose a nationality. Then, search nyo lang Pilipino. Ayan, click nyo yan. Next is birthplace. So, enter only the city or municipality. Click, uh, click nyo yung choose birthplace. Dito, halimbawa kayo ay Taytay Rizal. So, isearch nyo lang guys yung city niyo So, lalabas na agad yung uh, mapagpipilian ng Taytay. So, as you can see, may Taytay -tay Rizal dito. Click nyo lang yung Taytay Rizal. Next is the contact address. So, dito sa contact address, ito dapat yung uh, kasalukuyang address ninyo. So, dito, house number or building street. Next is the province. Kung anong province address. Please select Metro Manila for all cities in NCR. So, kung kayo ay bilong sa NCR, so, piliin nyo lang yung Metro Manila. Halimbawa, Rizal. Ayan, I-search nyo lang, i-type nyo lang yung Rizal. Click nyo yung Rizal. Next is the city or municipality. Click nyo to. Bawa Taytay. -tay. Ayan, click nyo yung Taytay. -tay. Next is the barangay. So, choose barangay address. Halimbawa, San Juan. Click nyo yung San Juan. Ayan. Then, next is your mobile number. Next is the telephone number. So, kung wala kayong telephone number, so, pwede namang hindi nyo yan lagyan. Other information, dito naman, ilagay nyo lang yung height ninyo, naka-centimeter dapat. So, if ever lang na hindi nyo alam yung uh, centimeter ng height ninyo, so, ilagay nyo lang yung height ninyo, then click nyo yung convert. Next is the weight, is kilogram ito, so, ilagay nyo, halimbawa, ilang kilo kayo, halimbawa, 47. Ayan, next is the complexion, choose complexion. Halimbawa, kayo ay light lamang. So, click nyo yung light. Then, dito sa identify marks. So, pwede nyo yung hindi nalagyan. Ayan, wag na natin yung lagyan. Next is blood type. So, click natin itong choose blood type. Pero kung halimbawa, hindi nyo alam yung blood type niyo click nyo yung unknown. Next is the religion. So, choose religion. Click nyo yan. Halimbawa, kayo ay 7 day Adventist Church. So, yan yung i-click ninyo. Yan yung i-search ninyo. Next is the Educational Attainment. Click nyo yung Choose Educational Attainment. Dito, halimbawa, kayo ay college graduate. So, piliin nyo yung college graduate. Click nyo yan. Then, Occupation. Click nyo yan. Select Occupation kayo. So, halimbawa, kayo ay IT specialist, click nyo itong IT specialist. Next naman is the family background. So, dito naman, pwede namang hindi ito lagyan, pati yung mother's maiden name at saka yung spouse name ninyo. So, pwede hindi lagyan yung spouse uh, information, mother's information, at saka family background ninyo sa inyong father's information. So, pwede na natin hindi yan lagyan dahil wala namang nakalagay na mga asterisk dyan. So, ngayon, click nyo na itong save profile. Ngayon, pwede na tayong makakuha ng ating, ating police clearance. So, dito, i-click nyo lang itong clearance application. So, dito, select appointment na tayo. Purpose, select purpose. So, kadalasan naman, yung pagkuha natin ng police clearance is for general. Click lang natin yung general. Next is select police station. So, kung saan kayo malapit, so, doon kayo kumuha ng police clearance niyo So, click natin itong select police station. Halimbawa, kayo ay taytay. So, isearch lang yung taytay. Then, lalabas na agad dyan, guys, yung lahat ng taytay. So, lalabas dyan yung tulad dito, Taytay Palawan, at saka Taytay Rizal. So, dahil Rizal ako malapit, sa Taytay Rizal ako malapit, piliin nyo yung Rizal PPO. So, yan yung code nya sa Taytay Rizal. Click natin yan. Ayan. So, dito sa Taytay Rizal, dyan natin uh, kuhain yung ating Police Clearance. Then, scroll nyo pa baba, makikita nyo na dito yung uh date na mga available. So ngayon is February 2024. So ito na lang yung slots na available, guys. O, February 19 onwards na lang yung mga available. So pag naka-color blue, 'yan yung mga available. So dito, hindi yan available yung mga date na 'yan. Then dito makikita nyo din kung ilang slots na lang yung available. So halimbawa, gusto natin kumuha ng police clearance, halimbawa February 2024. So 89 slots 'yan. Click natin 'yan. Pag hapon nyo naman gustong pumunta doon sa February 20, so piliin nyo lang yung PM. So, hapon, click natin yan. Ayan, so yan yung pinili natin. February 20, 24 ng hapon. Click na natin tong next. So dito na tayo sa select payment option. So dito, Land Bank of the Philippines ang lumalabas. So click lang natin yan guys. So as you can see, wala tayong ibang mapagpipilian dyan. Kung kaya, Land Bank of the Philippines lamang. Pag clinic nyo yan, lalabas na agad yung 150. So, ang police clearance is worth 150 pesos. So, click na natin tong next. I exit. Ayan. Appointment successfully save. Then dito guys, makikita ninyo yung notes or reminders for clearance application with appearance. So kung kayo ay nasa Pilipinas lamang, click nyo yan. Then, ito yung lalabas. So, yan yung mga information na dapat nyo din malaman. Pag renewal naman, click nyo ito. Ayan. So, ito naman yung mga information na dapat nyo malaman. Clearance certification naman. Halimbawa, wala kayo sa Pilipinas. Pwede pa rin kayo kumuha ng uh, police clearance. Click natin yan. Ayan. Ito naman yung mga uh, requirements na kailangan yung submit So, kailangan may proof kayo na kayo ay outside sa Pilipinas or kayo ay OFW. kung ngayon dahil hindi tayo OFW, hindi tayo renewal, click nyo tong clearance application with appearance. Click natin yan. Scroll, scroll down nyo lang pababa. Ayan. Dito ito yung reference number for the payment method or payment channel is Land Bank of the Philippines. And dito guys, swipe nyo lang yung cellphone niyo pa left side makikita nyo dito sa right side yung action makikita nyo dito yung click here to pay for more payment option click nyo lang yan ayan guys andito na tayo sa transaction details scroll nyo lang pababa dito sa payment mode baguhin nyo lang baguhin nyo yung uh, land bank or OF bank ATM card click nyo yan Then, hanapin nyo lang dito kung ano yung gusto nyong klaseng payment. Halimbawa, gusto nyo makapagbayad through cash payment, Gcash, Maya, Shopee Pay. Click nyo lang ito. Ayan, nabago na yung payment mode niya. Hindi na siya Land Bank of the Philippines. Next is, dito naman, kung ano yung nakalagay dito. Yan yung ilagay nyo dito. Ngayon, click nyo lang itong My Box. Then, pag may check na, click nyo na itong continue. Click natin itong okay. So, ganun lang guys kung paano kayo makakuha ng inyong police clearance through online. So, kung kayo bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching!